Mapaminaw matag Lunes hangtod Sabado alas 11 ngadto alas 12 sa kaugtuhon. Diri lamang sa RPN DXKD Dipolog 1053 kHz sa atong mga AM radio bands o sa RPN DXKD Dipolog sa Facebook account. Magkahiusa kita aron mapakgang ang pagkuyanap sa COVID-19. Lagi handa! Hatod ka nato sa Presidential Communications Operations Office kun PCOO. Sa guidelines na binigay po ng IATF, handang-handa na po ang ating local government units sa Metro Manila para po sa ating pilot implementation nitong ating alert level. Ang ating pong NCR na mapos alert level 4. Mayor, sapat na po ba ang halos 2 araw na paghahanda matapos may labas ang guidelines noong linggo ng gabi? Yes, Sec Martin. Actually, doon naman sa guidelines na ibinigay po sa atin, halos the same rin naman po yan doon po sa ating mga quarantine protocol mula po nung ating general team. At dito po sa guidelines na ito, ay maliwanag po dito na yung pong ating alert level 4, magko-concentrate lang po tayo doon po sa ating 3 Cs na merong prohibition. Ito pong 3 Cs po ito po yung ating pong mga closes, yung ating mga crowded spaces po natin, at yung ating pong mga contact, yung mga close contact, yun po tayo merong prohibition na hindi po natin papayagan itong ating mga na ito. Pero maganda po rito, meron din pagbubukas ng ating ekonomiya rito at bibigyan ng allowable exemption yung ating po mga dine-in sa mga restaurant na ito po ipapayagan na buksan na po siyang operational capacity na 30% kapag po outdoor, kapag po indoor, 10% po yung operational capacity, pero kailangan po vaccinated po yung papasok na kliyente. At importante yung mga personnel po natin na nagtatrabaho po doon, vaccinated din po. Ganun din po sa mga personal care, pati po sa ating mga religious activities na mag-uumpisa po ng September 16. Sa inilabas po na guidelines, napahinggan po ba ang inyong mga suwestyon at komento? Yes. At doon po sa pag-uusap po namin po doon, humingi po kami ng authority, SecMart IATF, sa pamamagitan po ng ating DILS yung pong pag-declare ng ating pong mga granular lockdown. Na katulad po ng ating mga lockdown po sa mga nakaraan, region-wide po siya, city-wide po siya. Pag sa mga magitan ng micro-granular lockdown, na magkakaroon po ng interpretation po ang bawat LGU po dito, immediately po tayo magkakaroon po ng proactive ng implementation. Ibig sabihin, kung sa isang floor, sa isang condominium building, pwede po natin i-lockdown po yan. Pwede isang kalsada, pwede based dun po sa clustering. Kasi kailangan po, ito po yung kapalit ng ating regional lockdown, yung ating granular lockdown. Kayo po ba ay pabor na isailalim ang buong NCR sa Alert Level 4? Tingin niyo po ba ito'y tama at mapangalagaan ang kalusugan ng mamayan at the same time ay mapagbigyan ng mga negosyante na pagbukas po ng kanilang mga negosyo? Yes, Sec Martin, doon po sa binigay pong guidelines po ng ating DOH, meron pong basihan po yung Alert Level 4, 3, 2, and 1. Doon po sa Alert Level 4, pati po sa ibang mga level po ng ating po classification, based po ito doon po sa ating reproduction rate ng COVID sa bawat syudad o sa bawat region po, sa region po natin. At dito rin po pagbabasihan po anong alert level, yung health utilization care po natin. Yung OE ng ating mga ICU, ng ating mga COVID bed, ng ating po mga ospital. Alam po naman natin, Martin, na ang Metro Manila, which is composed of 16 city and 1 municipality, ay very contagious po. Dikit-dikit po tayo. Sa isang kalsada, nandun ka na sa kabilang syudad. Yung po nakatira sa Parañaque, nagtatrabaho po doon po sa Pasay. So basically, yung aming alert level ay the same po lahat po kami. At pabor naman po kami para po isa na lang po ang aming alert level all over Metro Manila. Nakapag labas na po ba ang Metro Manila
mayors ng kanya-kanyang abiso sa mga establishment na inyong nasasakupan tungkol sa allowed capacities nila. At Mayor, wala na bang pagkalito na mangyayari sa mga business owners gaya po na naging hinaing nila nung mga nakaraan? Normal po ito, Sec. Martin, na po ng quorum kasi bago po itong ating pong ibibigay na quarantine protocol. At alam naman po natin itong ating bagong protocol classification, ito po ay pilot sa NCR. So first po yan sa buong bansang Pilipinas. Pero na-inform na po natin ang lahat po ng ating mga business establishment, na-inform na rin po natin ang ating mga barangay po natin, pati po lahat po ng ating mga parishes, pati po ating pong mga non-Catholic churches po, ay inform na po natin po yan at nagbigay na po tayo ng mga infographic communication to our PIO, pati po sa ating pong mga barangay for proper implementation come tomorrow. Paano po ang magiging proseso naman ng mga local executives sa pag-decide at pagdeklara ng mga lugar na isailalim sa lockdown? Isang proseso ba ang susundin ng Metro Manila Council? Yes, Sec. Martin, meron pong guidelines na binigay po sa amin po dyan ng DILG. Katulad po sa isang floor na isang condominium, kasi alam naman po natin sa NCR, marami tayong condominium building. Basta magkaroon lang po na isang pong case po doon, yung mismong isang floor na yon, ay pwede na po natin i-lockdown po yan. Isang bahay, pwede po natin i-lockdown basta magkaroon lang po ng isang case po sa isang bahay. Kapag po sa kalsada, sa isang sitio po, magdalawa lang po ng case po doon, ay pwede na po natin magkaroon ng lockdown po dyan para po ma-implement yung ating mass testing, yung contact tracing, pati po isolation on a specific doon po sa ating pong clustering. At ito pong ating pong lockdown na ito ay aabot po ito ng 14 days para magawa po natin yung dapat gawin sa ating PDIDR strategy. At gusto po ipaalam po sa inyo na ating national government ay tutulong din po doon sa pagbibigay po ng food pack. Doon po sa arrangement po doon, yung 7 days ang magbibigay po ang LGU at yung pong 7 days sa remaining ay yung ating pong DSWD sa pamamagitan po ng food pack. Wala pong financial po yan. Food pack po ang tutulong ng ating gobyerno. Automatic bang ipapaswab test ang mga isa sa ilalim po sa lockdown o depende po ito sa LGU, Mayor? Automatic po yan. Doon po sa strategy na gagawin po sa lockdown, kailangan po i-swab test po sila. I-swab test po natin, lahat po na i-contact trace po doon. Yung contact trace po sila. Automatic po yan. Sa Paranaque po, gusto ko mga paalam po sa Sec. Martin ng ating pong syudad. Meron po tayong sariling molecular laboratory at marami din po tayong mga ibang LGU na meron po sariling molecular laboratory. At patuloy po tumutulong sa atin ang national government sa pagbibigay po ng mga testing kits. Puntahan po natin si Undersecretary Rocky Ignacio para sa mga tanong ng mga kasama natin sa media. Magandang umaga, Mayor. May tanong po mula kay MJ Blanca Flor ng Tribune. Paano po ang magiging ayuda sa areas under lockdown sa NCR? Meron po bang financial aid or food packs lang po ang ibibigay? Yusek Rocky, doon po sa arrangement na ginawa po sa meeting po namin sa Metro Manila Council na kasama ating secretary po dyan, yung pong 14 days ang ating granular lockdown po dyan, yung 7 days ang magbibigay po ng food pack ang LGU, yung remaining na 7 days ay tutulong po, magbibigay po ang ating DSWD. Wala pong financial assistance, kundi food pack yung gagamitin po nila sa kanila pong maintenance, sa kanila pong 7 araw at yung 14 days na kabuuan. Opo. Mayor, may tanong po si Celerina Monte ng NHK. Will LGU conduct surprise inspection on establishments such as restaurants offering dine-in religious establishment to ensure that only vaccinated will be allowed? Yes, magkakaroon po yan ng inspection po talaga. Hindi lang po yung aming BPLO, kasama po ng ating kapulisan, pati po mga barangay. Kasi kailangan katulong po natin ng ating barangay para monitoring po natin yung proper implementation ng protocol ng Alert Level 4.
Opo, Mayor, tanong naman po ni Kenneth Pasyente ng PTV, ano po yung mga bagay na kinukonsidera o ikukonsidera natin bago i-grant nyo daw ng isang lugar at may certain number bilang maabot yung positive cases, depende daw sa total population ng lugar? Opo, yung pong lockdown, pwede po siyang isang floor lang po sa isang building. Meron pwede po siyang isang kalsada lang. Pwede isang bahay lang po. Basta kung bahay po, isang floor sa building, magkaroon lang po ng isa pong case, dapat na po i-lockdown po yan at magkaroon na po tayo ng contact tracing. Kapag po isang kalsada, at least 2. Kapag dalawa po, ay meron na po siyang case po doon, kailangan na rin po natin i-lockdown po yan para po specific lang po, hindi po yung total subdivision o total barangay ang ila-lockdown po natin, kundi micro, granular, para pinpointed po natin yung clustering at magkaroon po tayo ng testing, isolation, at yung pong ating pong isolation doon po sa ating pong matitrace. Opo. Sunod po nga tanong ni Kenneth Pasyente, ilang barangay po ang kasalukuyang naka-down dito sa NCR? Naka-granular lockdown sa NCR? Wala po ngayon pong record po ngayon. Dito po sa Parañaque po sa amin, meron po kaming 4 na natapos na granular lockdown. Yung pong record po namin sa buong NCR, yan po ay meron po kaming consolidated record sa pamamagitan po ng MMDA. Opo. Mula naman po kay Ken Villanda ng PTV, nasa area niyo po ang Baclaran Church na dinadagsa ng mga deboto lalo yung Miyerkules. May guidelines na po bang inilatag ang Parañaque LGU sa Baclaran para maiwasan ang hawahan sa pagbabalik ng religious gatherings? Yes, apo, na-inform na rin po namin yung aming parish po doon, pati po yung aming pong PCP po doon, pati yung ating barangay, yung ating kapulisan po doon, na we will be implementing yung ating pong religious gathering, basta po outdoor, 30% po yan. Kung pwede po natin payagan yung 30%. Pag indoor po, maliwanag po yun doon sa guidance na binigay po natin sa kanila, at ito po yung monitoring po ng ating syudad, na yung pong indoor religious activity, 10% lang po yan ang pwede payagan, pero kailangan magpakita po sila ng kanilang proof o yung vaccination card po nila, at lahat po ng ating pong pare talaga po dapat po vaccinated. Opo. Tanong naman po mula kay Vic Tahod ng DZAR 1026 Sadyo. Ano po ang paghahanda na ginagawa ngayon na Parañaque City sa darating na granular lockdown buka? Okay. Yung pong amin po mga susunod na mag-granular lockdown, ang piniprepare po namin po dyan, yung ating po mga food pack po natin. Piniprepare po natin yung ating mga testing kit po natin. At importante po rito yung ating contact tracing po natin. At hindi lang rin po yan, ang ating syudad po, rin po tayong facility, meron po tayong 500 rooms for isolation facility po natin. At dinagdagan rin po natin ang ating pong healthcare capacity ng ating dalawang city hospital, yung Hospital ng Parañaque 1 at Hospital ng Parañaque 2. Okay. Salamat po, Mayor Olivares. Salamat po, Yusek Lucky. Mabuhay po kayo, Mayor Olivares at ang mga taga Parañaque. At dyan po muna ang ating talakayan ngayong umaga, Yusek Rocky. At meron pa tayong mga sikasuhin, mga lakad sa PCOO. Please go ahead and take over the show. Thank you, Secretary Martin. Samantala, Senator Bongo, ikanatuwa ang pag-aproba sa karagdagang pondo para mabayaran ng second at third batch ng COVID-19 Special Risk Allowance para sa healthcare workers. Narito ang report. Inaprobahan na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang paglalabas ng higit sa 407 million pesos na pondo na magmumula sa 2021 Contingent Fund para mabayaran ang Special Risk Allowance ng mga eligible private healthcare worker at iba pang health worker na direktang nagkaroon ng contact sa mga pasyenteng may COVID-19 mula December 20, 2020 hanggang June 30, 2021. Bilang tugon sa hinaing ng mga public and private healthcare worker na hindi pa natatanggap ang kanilang special risk allowance,
Inatasan ng Pangulo ang DOH at ang Department of Budget and Management na bilisan na ang paglalabas ng pondo para sa mga ito. Batay sa naunang direktiba ng Pangulo, ang inisyal na 311.8 million pesos ay naipagkaloob na sa DOH para mabayaran ang Special Risk Allowance ng 20,208 na mga healthcare workers sa pampubliko at pribadong ospital. Sa inaprobahang higit 407 million pesos, mababayaran na ng pamahalaan ang halos 118,000 na mga healthcare worker. Nauna rito, nanawagan sigo sa mga kinaukulan na magkaroon ng flexibility sa pagpapatupad ng mga nakasaad sa Bayanihan to Recover as One Act na nagsisilbing legal basis para sa Special Risk Allowance. I-release kagad yung pondo, wag nang tagalan. What is due to our health workers? Maliit na halaga lang po yan. Yung sakripisyo po ng ating mga health workers, hindi po nababayaran ng maliit o malaking halaga. Naghihirap po ang ating mga health workers. Anya, lahat naman ng healthcare worker ay saklaw ng sinasaad ng nasabing batas. Pakahirap po ng isang kalaban na hindi mo naman nakikita kung nasaan na. Kaya nga po ako, paglalaban ko rin po yung SRA, dapat po walang pili. Dahil hindi natin masabi sino yung exposed at hindi exposed. Pagbibigay din pa ng senador, dapat gawin ng gobyerno ang lahat ng makakaya para tulungan ang mga healthcare worker dahil kritikal ang kanilang papel sa pagliligtas ng buhay ngayong may pandemya. Hindi mo ma-determine, hindi mo malalaman kung sino yung exposed talaga. Dahil hindi mo nakikita si COVID-19. So, bigyan po natin ng tamang suporta ang ating mga healthcare workers. Sa puntong ito, puntahan po natin ang batasang pambansa para sa isinasagawang pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability. Umano'y overpriced na medical supplies na binili para sa Department of Health ngayong pandemya. Nasa linya ng telepono si Daniel Manalastas para sa Daniel. Yes, Yusuf Grabe, magandang hapon. Sumadang sa pagdinig ng Kamara, partikular sa House Committee on Good Government and Public Accountability, ang umano'y pinrocure ng Department of Health para sa COVID-19 response. Inaasahan na magpipresenta ang mga opisyal ng gobyerno. Nakita natin kanina si Health Secretary Francisco Duque na dumalo sa pagdinig at nagpresenta na siya. Dumalagin si Commission on Audit Chairperson Michael Aguinaldo at iba pang opisyal ng Health Department at maging ng IATF. Ngayon, yung Secretary, inaatabayan natin na magpipresenta ng mga opisyal ng pamahalaan upang malinawan kung totoo nga bang may anomalya sa pag-procure ng medical equipment. Ayon naman kay Committee Chairperson Mike Aguipay, nais silang malinawan sa totoong nangyari at umapela siya sa mga kongresista na maging profesional sa pagtatanong. Sa kasalukuyan, News Secretary, nagpe-presenta na ngayon naman si Deputy Ombudsman Warren Rex Leong. At yan muna ang pinakauling update mula sa Kamara. Back to you, News Secretary. Maraming salamat sa iyo, Daniel Manalastas. Thank you. Hey, Mr. Attorney Warren Leong, so you are now with the Ombudsman, right? Correct, Mr. Chairman. So pag makadating tong kaso na to sa Ombudsman, what will be your participation in that case since you will be part of the accused? First of all, Mr. Chairman, there's actually no conflict of interest because the overall Deputy Ombudsman is not actually handling cases involving high-ranking officers. If I would say in layman's terms, I'm more like a VP for Admin and Finance in private corporations. I also handle low-ranking. I'm also the final signatory. Yes, for sir. Pero nevertheless, Attorney Leong, you are still with the organization. Don't you think you should inhibit in that if ever makarating dyan? Yes, Mr. Chairman, I was going to that po. I will inhibit po. Nevertheless, if for any reason it comes to my desk,
I will voluntarily inhibit. Thank you. Thank you. As you mentioned, you are requesting that you will present a PowerPoint. Considering the agenda today is after the resource persons have spoken, it will now be the turn of the congressman to propound questions in the interpellation. So this is the only time we can allow a PowerPoint. Can you limit to 10 minutes, sir? Yes, Your Honor, I will limit it to, I will shorten my presentation and skip some slides. Thank you, Your sir. Honor. Please proceed. Okay. So, first slide, I call on relevant agencies to ensure speedy delivery of basic medical supplies, equipment to health facilities, from the approval, importation, and to the delivery. Everything must go smoothly to make sure that we do not waste time. So that was the marching order of the President. He repeated this in the President's talk to the people dated March 24, 2020. Balikan po natin ang sitwasyon ng mga unang buwan ng pandemya. So these are newspaper clippings. You don't have, we presented it here so that you will have better complex po. March 31, 2020, CNN Philippines staff, medical group cites protective equipment lack for death of 17 doctors. Like wartime, Philippine doctors overwhelmed by coronavirus deluge. COVID-19 cases among healthcare workers now at 1,245. Death toll at 27. April 27, 2020. We will have nothing. Lung sector of the Philippines, please for PPE suits and gowns amid depleting supplies. March 23 po, 2020. Coronavirus in the Philippines, health workers, protective equipment, fear, exposure. Kulang ang supply ng mga personal protective equipment sa buong mundo. Coronavirus sparks a war for mass accusation supply. So on this one, there was accusation that other nations are taking the supplies intended for another country. Protective equipment costs increased over 1,000% amid competition and surge in demand. Kailangan nating makahanap ng supply. So these are some of the pictures. The Southern Philippines Medical Association is seeking for donations. We are asking for masks. Sir, Sir Warren, naka-mute po kayo, hindi kayo marinig. Pwedeng unmute. Wala pong audio from Sir Warren. Yes. Sorry. In March 16, 2020, the price freeze was at 28 pesos. In August 10, 2020, the price freeze was still at 28 pesos. Totoo bang merong face mask na may halagang 13.50 na kayang isupply ng mga local manufacturers noong Abril 2020? Wala po. Noong April 2020, nagkakahirapan po tayo sa supply.
Yung pong supply natin sa ating awardee na si EMS, it was only delivered in June 1. The contract was entered in April 27, 2020. And then the first delivery was supposed to be scheduled in May 25. That's about more than a month. And then the actual delivery was done on June 1, 2020. So as you can see, it was not immediately available and it gave them time to produce. Presyo ng personal protective equipment. So, ito po, pinapakita po natin yung mga purchase orders nung presyo ng wala pang pandemya. So, September 28, 2015, the price is at 3,500 each. June 2016, the price is at 3,864 each. Nung may pandemya na po, around May 2020, we procured 1,910. Taliwala sa nahiagumang pandemya ning atong nasud karon, naninguha ang nasyonal nga pangagamhanan nga ipaabot sa kadaghanan ang mga tubag sa nagbaha nga mga pangutana kabahin sa kahintang sa tanang katawhan, pinaagi na sa PCOO kun Presidential Communications Operations Office ni Secretary Martin Andanar. Laging handa! Programa sa tanang sibyaanan nga mohatag katinawan sa mga pangutana sa katawhan. Laging handa! Is reasonable. So, ang laman po ng bawat set. So, nung June 2016, 3,800 po ang presyo, meron po tayong 8-piece set. So, goggles, glove, shoe covers, overall, surgical gown, and 95, surgical mask at head cap. Nung May 8 po, 1,910, 9-piece set po ito, face shield, gloves, shoe cover, overall, gown, and 95, surgical mask, head cover, and apron. Ito po ang halimbawa ng mga PPE sets. I'll go over this quickly lang po since I'm under time constraints. Issue number 2. Dumaan ba sa tamang proseso ng emergency procurement ang pagbili ng mask at PPE? Opo, sumunod po ang PSDBM sa proseso ng emergency procurement under Bayanihan 1. So what is Bayanihan 1? This is the Bayanihan 1. You can immediately Google this. Section 4A provides that undertake procurement of the following items as the need arises in the most expeditious manner as exemptions from the provisions of Republic Act number 9184 or the Government Procurement Reform Act and other relevant laws. So these are the goods enumerated. In case of doubt, you go to Section 7. Yun lang po ang dalawang provisions ni Bayanihan 1 when it comes to procurement of goods. So this one, Section 53 under RA 9184. This is included in the exemption from Bayanihan 1 because it states exemptions from Republic Act 9184 and other relevant laws. So na-exempt na po tayo kahit sa alternative mode of procurement na negotiated procurement under RA 9184. So this is the issuance of a state of public emergency. I will skip this one. Paano napili ang mga suppliers? Paano po napili ang mga suppliers under negotiated procurement or under Bayanihan 1? So sagot, pinili po natin under Bayanihan 1, we were allowed to directly negotiate. But we still underwent market price analysis. So pinili po natin yung mga kayang makapag-deliver agad or at least at the nearest possible time, pinakamababang presyo base sa mga quotation na nakuha sa mga suppliers na kayang mag-deliver sa tamang oras, and dapat po compliant po sa technical specifications ng DOH. Hindi naman po si PSDBM ang nagsasabi kung ano ang bibilihin at kung ano ang technical specifications. Nakalagay po yan sa purchase request ng ating end user. So it has to be compliant. Ano ang hinihingi ng PSDBM? So we're asking for mayor's permit, ITR, price quotation, omnibus warrant statement,
and compliance to the technical specifications. Kahit po hindi nakasaad sa Bayanihan 1 na mag-market survey, ang PSDBM naglagay po talaga ng layer ng itong market price analysis. So the first level, for the first level of ensuring that there's no overpricing, we take into consideration po yung APR ng ating end user. Si DOH po ito. So nakalagay po sa purchase request ang items na bibilihin, quantity, unit cost, and the total cost. Hindi po tayo pwede sumobra doon. It presupposes also that our end user already did their canvassing and taken into consideration previous purchases. Si PSDBM, ang second tier po natin, we will do market price analysis to ensure that the price set is reasonable, lower price. And then we do the direct negotiation as the third tier. In here, we try to get terms favorable, more favorable to the government. Like, baka pwede pababaan, or usually kasi at the time they were asking for immediate cash payment, we say that we cannot do that. So you have to bear with the government. Price quotations ng PPE na pinadala sa PSDBM noon. So ito nga yung mga pinadala, 1,975, 90 set, 1,910, 90 set, 23, 80 set. We did not procure that. We can choose 2,000 pesos. So we have a slide here on our good chairman, COA chairman, Michael Aguinaldo, on September 7. Ang act po kasi, yung Bayanihan 1, the president was empowered with RA 9184. The only requirement was yung advantageous to the government, yung pag-procure. Kailangan ba... Sir, stop muna, sir. Sir Warren. Before we continue, I'd like the COA... Can you put the previous slide, itong COA? Yes. COA Chairman Michael Aguinaldo, are you present, sir? Yes, sir. Yes, Mr. Chairman. Do you confirm the slide in front of you that did you say that this quote, September 7 quote? Yes po, Mr. Chairman, that I think it's a faithful reproduction of the statement I made. Okay, thank you. Thank you, sir. Please proceed, Warren. That procurement in emergency cases po, the only documents asked are the mayor's permit, ITR, omnibus sworn statement, and then compliance to technical specifications. And I must add po, even in regular competitive bidding, which can take as long as 136 days, the general information sheet is not required po. Tapos, yun pong pupuntahan po ang official address ng mga corporation, wala rin po yun kahit po sa ating regular competitive bidding requirement under Public Act 9184. Issue number 3, naprotektahan ba ng PSDBM ang interes ng gobyerno at ng bayan sa pagbili ng face mask at PPE? Opo, dahil nagbayad lang po tayo sa suppliers, pagkatapos po ma-deliver, ma-inspect at ma-accept ang mga items. So actually, this is what then Yusek Lloyd now was saying. This is pinaka-safeguard po natin. Under emergency cases po kasi, the factor is you have to address the emergency. And then, so that less po yung pangangailangan, emergency. If they cannot deliver, pay. So that's how we protect the surgical mask suppliers. So dito po pinapakita po yung various po natin na suppliers at kung magkano po at pinapako na delivered po talaga sila. Wala pong ghost purchases. So as you can see, iba-iba po yung presyo ng pandemya. May nabili po tayong mahal, depende po yan sa supplier. But we cannot afford not to buy because we are trying to save lives. So we cannot say that just because it's nearer to 28 pesos,
we will not procure that and just let you get exposed to the virus. Hindi po pwede yon. Ang atin pong ginagawa is to address the emergency and save lives. So as you can see, EMS, it began delivering in June 1, 2020 po. Yan po yung ating 1350. Complete deliveries po. This is still EMS. Ito po yung mga deliveries niya, quantity and date delivered. So, this is again a online article. First batch of complete PPE sets from China arrives April 1, 2020. PH carriers add weeks to PPE deliveries to get 170 sets, China. So tinap natin kahit ang Philippine Airlines and Cebu Pacific, OCD distributes additional DOH procured PPEs to hospitals. So this data came from, I think, how the PPEs were distributed. I think they can better answer these questions. Total distributed PPEs as of August 25, 2020, source OCD. So as you can see on the right side of the screen, those are the quantities distributed to the different regions. Yun lang po, Mr. Chairman. I hope I met the time constraint. Thank you very much for the opportunity to present it. Thank you. Thank you, all those who gave their opening statements. We will now proceed with interpellations from members. We will recognize interpollators on a first-to-register basis. I'm now giving you a list for the knowledge of everyone. There is 15 Congress. The first one is Vice Chair Johnny Pimentel. Second is Deputy Speaker Marcoleta. Third is Chairman Pido Garbin. Fourth one is Senior Vice Chair Boying Remulla. Fifth is Representative Ron Salo. Sixth is Representative Villacosta Jr. Seven is David J.J. Suarez. Eight is Representative Presley De Jesus. Nine is Congressman Zarate. 10th is Representative Arlene Rosas. 11th is Representative Ferdy Gaide. Number 12 is Honorable Franz Castro. 13 is Honorable Sara Jane Lago. 14 is Deputy Speaker Prospero Pichay. And the last but not the least is Congressman Fidel Nograles. Let me recognize the additional members, Senior Deputy Minority Leader Janet Garin. At inyo nga pong natunghayan ang naging President Rex Leong, ang Deputy Ombudsman ng Office of the Ombudsman sa proprio inquiry ng Kongreso sa DOH Pandemic Fund. Sa kabila po ng hamon ng pandemya, patuloy naman po ang ginagawa out ng Philippine Statistics Authorities o PhilSys o ang Philippine Identification System. Naglalayong patdaliin ang pakikipagtransaksyon sa mga pribado at pampapan. Kaya naman po maki-update tayo tungkol dito. Kasama po natin si Assistant Secretary Rose Bautista mula po sa PSA. Good morning po, Ase. Good morning naman sa iyo, Yusek Rocky. Opo, Asek, nasaan na po tayo ngayon sa PhilSys registration? Ilan na po ang nakapagparehistro across the regions? Okay, so umpisahan ko muna ha, kasi merong tatlong step itong ating PhilSys. Sa step 1, ito yung collection ng demographic data. Nag-umpisa kami dito na nagha-house to house kami. Pero ngayon, ang ginagawa na lang para makapag-step 1 ka ay mag-online. Sa pangalawa, step 2, ito yung collection ng biometric information sa mga registration. Yung mga tao, ikaw ay kukuha na ng litrato, iris scan, kagaya ng mga nakikitang retract sa slides o sa inyong screen. At ang pangatlo, ito yung tinatawag na PSM generation or yung delivery ng cards. So, nasaan na ba tayo ngayon? Kasi nagsimula kami nito last year, October 2020, na step 1 lang ang aming ginagawa.
As of September 10, 2021, sa step 1 ng 42 million na Pilipinos, at ito ay natapos ng step 1 nationwide sa buong Pilipinas, in all provinces of the country, including the NCR. Pagdating naman sa step 2, no, ito yung nakolekta na yung biometric. Kami ay nakapagparehistro na ng 30 million as of September 10. And nationwide, buong pamilya, kahit buong Pilipinas, kahit na nag-umpisa lang kami ng 32 provinces noong January. At pagdating naman sa step 3, ito yung distribution ng card, ay nakapag-distribute na ang PhilSys, na ng PhilPost ng mahigit 1.7 million na PhilID card. Kaya kung mapapansin nila sa mga registration centers, nandoon ang land bank na aming katuwang. Kasi pag nagparehistro ka at nandoon ang ating land bank na nag-collocate, pwede rin silang mag-open ng kanilang bank account para ito ay sa goal ng financial inclusion ng PhilSys. At nakapag-open na ang mahigit 5 million na individuals ng land bank accounts. Ngayong ilang buwan na lang po bago matapos ang 2021, may mga goals po ba ang PhilSys bago matapos ang taon, Asek? Yes, totoo yan. May mga goals kami. Sa aming step 1, gusto naming makapaglista. No? Umabot ang aming step 1 to about 70 million. At sa step 2, ito yung nakakumpleto na ng biometric data, collection of biometric information. Ang minimum na dapat or target namin ay 50 million sa katapusan ng December 2021. Opo. Asek, habang pandemya, ano po yung strategy ngayon ng PSA at ibang ahensyang panggobyerno na bahagi po ng PhilSys para mas marami pang mga Pilipino po ang magkaroon ng PhilID? Alam mo, malaking challenge talaga sa PhilSys registration itong ating pandemya. So, hindi lang yung sa vaccination, hindi lang yung ang nahihirapan, pati yung aming mga PhilSys registration teams nahihirapan din kasi nagkakaroon ng mga suspensions ng aming mga operations. In fact, we estimate that we have lost about close to 4,000 na for registration dahil kailangan mag-comply kami sa mga local IATF na hindi pwedeng mag-open ang aming mga registration center. Pero hindi kami tumitigil, ang aming mga registration teams, hindi tumitingil doon sa mga lugar na pwede silang mag-conduct ng registration. At nakikipag-engage din kami with our youth sector and young professionals to make the registration, lalo na yung online, a family event. So, kahit na naka-pandemic, pwede tayong magpa-online registration, tulungan yung other family members natin na magparehistro, pati yung ating mga elderly, parang naka-ready na yung kanilang demographic information. Pero Asek, saan na po ba pwedeng gamitin ang PhilID at sigurado po bang tatanggapin ito as valid ID ng iba't ibang institutions? Laging tinatanong yan sa amin, kasi yan yung maraming mga nare-receive kami, pero medyo nag-adjust na rin. We are experiencing birth pains, so to speak, the ID being a new one and the ID not having a signature. Yun yung malaking challenge sa amin, pero hindi kami susuko dyan. We are advocating for the acceptance. In fact, PSA has issued advisory and several government agencies has actually issued memorandum and orders kagaya ng DFA, DSP, DILG, BIR at PhilPost na i-honor ang ating ID.
tuloy-tuloy din ang pakikipag-usap namin with Bangko Sentral as well as financial institution para tanggapin nila ang ating ID at kilalanin bilang valid proof of identity. So, meron kaming mga naka-line up. We are doing webinars. Parang i-describe namin para sa ating mga gagamit o yung ipapakitahan ng ating ID na makatiyak sila na yung ipapakita nilang ID ay hindi peking ID. So, we do webinars with financial institution. We just we had already done 2 of these webinars, and we have plans to do more so that mas secure yung ating mga users na papapakitahan ng ID. Opo. Ma'am, pero paano po magsisimulang mag-register sa PhilSys? Magandang tanong yan. Paano ba magsisimula para doon sa mga nakakarinig lang na meron na silang ID pero di pa sila nakarehistro? Pumunta lang at mag-register doon sa register.philsys.gov.ph. So, ito yung online portal namin, ano? And then they have to fill up, of course to fill up yung mga questions. Tinatanong dito yung basic information na kanilang tungkol sa kanilang sarili, pero hindi kailangan na yung sarili lang nila ang kanilang irehistro. Pwede rin silang magrehistro ng iba pang tao. Magbubook din sila ng kanilang appointment at pipiliin nila ang petsa at lugar kung saan nila gustong pumunta for the step 2 registration. Ganun lang siya kasimple. So, in the comfort of your home, when you have a smartphone, when you have a laptop, pwede kang pumunta sa mga internet cafe para lang makapagparehistro na kayo sa step 1 na online. Opo. Pero, Sec, paano naman daw po maiingatan ng runs ang kanilang PhilID? Very good question, ano? Alam mo yung iba, masyado silang excited kapag natanggap nila yung kanilang PhilID. So, pinipicture nila, pinopost nila. Please lang po, wag po ninyong gawin yan. Ang ating ID is something na dapat tinatago at hindi po ine-expose. Kasi po, sa fraud. At yun po yung aming sumusulat po kami sa mga nakakakita namin na nagpo-post sa social media na huwag nilang i-expose ang kanilang PhilID para po hindi ito maging kumbaga pang-engganyo para dun sa mga gustong pagpeke. Pero wina-warningan din po namin na para sa mga mag-a-attempt na magpeke ng kanilang ID or mag-produce ng kanilang ID, meron po tayong karapatang penalties, charges. Meron po kaming division dito sa aming PhilSys Registry Office na Fraud Management Division na who will look into at magpapile ng mga kaso para dun sa mga di-discover namin na meron kaming basihan, ano, na ito ay mga peking ID na present nila. Sec, salamat po sa inyong update at more power po sa PhilSys. Muli pong nakausap natin si Assistant Secretary Rose Bautista mula po sa PSA. Ma'am, salamat po. Salamat yung Sec Rocky. Samantala, Senator Bongo sumite sa Senado ng panukalang batas para sa patuloy na pagkakaloob ng allowances at mga benepisyo sa healthcare workers kapag sa panahon ng state of public health emergency. Sanhin ng Koti, naritong report. Isinumiti na ni Senator Christopher Bongo sa Senado nito lang Martes, September 14, ang Senate Bill No. 2398 o ang Allowances and Benefits for Healthcare Workers Act of 2021. Isinusulong ng panukalang batas ang pagbibigay ng allowance at iba pang benepisyo sa mga healthcare worker habang umiiral ang state of public health emergency dahil sa COVID-19 pandemic. Binigyang din niya na kritikal ang ginagampan ng papel ng mga healthcare worker sa panahon ng pandemya para makapagligtas ng buhay ng iba pa,
kahit ang sarili naman nila ang malalagay sa panganib. Kabilang sa mga makikinabang sakaling maisabatas ang Senate Bill No. 2398 ang mga healthcare worker, kabilang ang medical, allied health professional, administrative and support personnel, anuman ang kanilang employment status. Sa ilalim nito, magkakaroon ng fixed monthly COVID-19 special risk allowance para sa bawat buwan na nagtrabaho sila habang may state of national emergency. Ang allowance ay idaragdag sa hazard pay na ipinagkakaloob sa medical frontliners sa ilalim naman ng Republic Act No. 7305 o ang Magna Carta of Public Health Workers. Pagkakalooban naman ang public healthcare worker ng active hazard duty pay kada buwan na pumapasok sila sa trabaho kapag may national emergency. Dagdag pa rin ito sa hazard pay na pinagkakaloob sa kanila sa ilalim ng Republic Act No. 7305 o ang Magna Carta of Public Health Workers. Kung magkaroon naman sila ng COVID-19 exposure o iba pang sakit na work-related, sasagutin ng Philippine Health Insurance Corporation ang lahat ng kanilang medical expenses. Ang public at private healthcare personnel na tatamaan ng COVID-19 habang tinutupad ang kanilang tungkulin ay tatanggap ng kompensasyon. Ang mga nabanggit na benepisyo ay magiging available at retroactive simula July 1, 2021. Wala rin itong kaltas na buwis. Ang halaga na kakailanganin para may patupad ang batas ay magmumula sa kasalukuyang available appropriations ng Department of Health o Miscellaneous Personal Benefit Fund at sa iba pang maaring pagkunan ng pondo na tutukuyin ng Department of Budget and Management. Samantala, sa pinakahuli pong datos na inilabas ng Department of Health kahapon, nakapagtalapon ang kagawaran na higit 18,000 kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Bahagya po yung bumaba kumpara sa higit 20,000 cases na naitala nitong mga nagdaang araw, pero 12 laboratorio naman po ang hindi nakapagpasa ng kanilang datos. Sa kabuuan, pumalo na sa 2,266,066 ang mga individual na nahawahan ng sakit. 20,542 naman ang mga bagong gumaling, kaya umakyat na sa 2,052,867 ang total recoveries. May 222 na katao rin ang nasawi sa kabuuang bilang na 35,529 deaths. Dahil sa mas mataas sa bilang ng mga bagong gumaling, bahagyang bumaba sa 177,670 ang mga aktibong kaso ng COVID-19 o katumbas ng 7.8% ng total cases. Kasabay po ng pagbaba ng itatalang positivity rate sa Cebu City at maging ng pagbaba ng hospital occupancy rate dito, isang executive order ang inilabas ng lungsod na nagpapatupad po ng perks o mga pribilehiyo para sa bakunado na kahit isang dose pa lang po. Yan ay sa kabila po ng agam-agam ng ilang grupo kabilang ng DILG. At para po pag-usapan yan, makakausap po natin si Cebu City Acting Mayor Michael Rama. Maganda po sa inyo, Mayor. Umaga, Rocky. Apo. Mayor, sa ngayon po, kumusta po yung pagpapatupad nitong no vaccine, no dine-in policy sa Cebu? Po ba ito? Wala naman po bang problema na na-encounter gaya ng mga reklamo ng di umano'y discount? Actually, the inclusion yung dine-in sa personal services, even including yung mga wedding at baptism, are emanating galing po mismo sa business sector po. For purposes na mabalansin natin yung ekonomiya at saka yung health. And at the end of the day, we will continue to have our massive vaccination with the hope yung hindi na napabakunahan, they will get themselves available and tuloy-tuloy po when you talk about data in the city of Cebu where we've already had almost 500,000 doses po na we utilized. Kaya yung sinasabing mayroong nagreklamo, concern, mayroon, but if you're talking about from the department
from the business sector itself, galing sa kanila yon, galing sa kanila. Mayor, paano naman po nasisiguro na authentic at hindi po peke itong mga vaccination cards na ipapakita ng mga gustong mag-in o mag-avail ng ibang serbisyo sa Cebu City? Definitely, meron na kaming dinidemanda dyan. Philippine National Police has been on watch, and hence, huwag sila magtangka that they're coming out because it will bring them into trouble po. Opo. Pero Mayor, nakikita niyo po bang nagiging effective ito para hindi po kumalat 19 nang hindi po nagsasuffer at ang mga negosyo or mas maaga pa po masabi ito? Ano po? Anong ibig sabihin? Hindi niyo po ba nagiging effective ito para na rin po hindi kumalat itong COVID-19 at para hindi rin po nagsuffer itong mga negosyo or maaga pa para sabihin na naging effective itong ginagawa ninyo, Mayor? Point of view, hindi lang, I want to be very emphatic, hindi lang ako, lahat kami, even including business sector, other sectors, we all are one in consultation with each other to put up this executive order. And from the point of view ng Chamber of Commerce, President Felix Tegiam, from the point of view of the Chinese Federation, so with the trader, including even the hotel restaurant, it is practically inviting more economic activities po. Nakikita nila, ino-obserbahan nila yan. Opo. Pero Mayor, ano po masasabi ninyo sa request po ng DILG na di umano'y bawiin muna itong executive order na ito? Sana hindi na. Because nakikita ko rin yung bagong classification, and I am very proud that IATF is coming out being sensitive kasi if you talk about Cebu City po, as of today, I have a record here but I need to have it updated. We've already been in what we call, there was a time for 300, 400 cases a day, umabot ng 200, balik na naman ng 300. Ngayon po, we even had a couple of days na 2-digit na lang, at saka yung positivity rate from 26% nagiging 15% po. Kaya I was looking at it, in fact, even yung Okta was very clear in making their summary telling about the performance of the city of Cebu. Ito sinasabi ni Gido David, Doktor, yung microbiology. Sinasabi dito, Cebu City has managed the pandemic. Ibig sabihin, minanage namin ng pandemic. New cases in Cebu City are on a downward trend with reproduction number 0.7% lang po. So nakikita mo, yung result na ginagawa namin, by the time, and we call it bottoms up from the household, parental, supervised household lockdown, down until papunta sa barangay po. Tapos yung ating police, they've been very effective, efficient, aming barangay officials. So with the Milo, they all are working together para po we will be able to sustain. Kaya itong bubble vaccination po, magpapasalamat kami ng mga tao sa Cebu City. Yung nakakaintindi, kasi hindi naman po pwede, Rocky, na marami na nagbabakuna, tapos napoproblema yung nagbabakuna, yung hindi magpapabakuna. Kasi kahit nga mayroong bakuna, may infected ka pa rin. Lalong, hindi mo alam yung katabi mo, bakunado ka na.
katabi mo hindi, nagdala ng virus, tamaan ka pa rin. Although hindi na masyadong malaki. Or yung sabihin natin, critical or something like deserving to be with medical attention po. Mayor, sakali naman daw pong isunod ang pilot testing ng granular lock alert level system dyan sa Metro Cebu at Metro Davao sa susunod na buwan. Kayo ay bukas sa policy shift na ito. Alam mo, Rocky, I'm sorry to tell, hindi na namin ina-adapt yung granular lockdown. Kasi yung word lockdown, it's quite what we call pressing, and it will ever bring you, sana hindi maging knockdown. Kaya ang ginagawa natin is freedom with responsibility. Ibig sabihin, pag wala kayong ginagawa, just stay at home. Tapos kung hindi kayo napapabuna pa, huwag kayong alis ng alis. Except yung mga essential. Ito na mga ginagawa namin bubble vaccination run. It does not mean that hindi ka ba pwede magpasok sa mall. Pwede pa rin. Hindi ka pwede magpunta ng mga market without vaccination. Pwede pa rin. Hindi yung pumunta ka ng simbahan na wala kang vaccination. Pwede pa rin. Pero, sama namin sa aming executive order po, na ina-encourage talaga namin. Ini-encourage namin talaga na sana lahat magpapakuna. Para yung November 1 and 2, we expand it in 2 weeks. Then, the 10th of December, we enjoy the so-called Misa de Gallo or Misang Gabi. Tapos pagdating ng January, baka we will improve yung sinulog natin, i-combine natin yung sinulog from virtual, mayroong kunting bubble, at saka mayroong innovative sinulog, saka unconventional sinulog. Hanggang aabot tayo ng baka due time herd immunity po. Opo, napakaganda po niya. Mayor, kami po ay nagpapasalamat sa inyong pagpapaunlak sa amin at pagbibigay ng panahon. Salamat po, Acting Mayor Michael Raman ng Cebu City. Ingat po ngayon, Mayor. Sige, Rocky. Salamat. Salamat po. Samantala, puntahan natin ang mga balitang nakalap ng Philippine Broadcasting Service mula po sa lawigan sa bansa. Hatid po yan ni John Mogol mula sa PBS Radio Pilipinas. Maraming salamat, Yusek Rocky. Balita sa Katimugang Luzon, ang lungsod ng Puerto Princesa meron ng sariling COVID-19 testing area. Ang buong ulat hatid ni Lizel Pilapil ng RP Palas.